Hi, this is Monica and welcome to Mompreneur Pinay. So today, I'll be sharing you another business that you can start at home. So if you're a stay-at-home mom or if you're an employee, you want to have an extra income, or maybe if you're a student and you want a side gig, this might help you. Now, if you're new to my channel, welcome. In this channel, I share different ways to make money online. And I also share my online business journey. So if ito ang interest mo, consider subscribing. Okay, so today we will go and have another streams of income. Okay, so before we start, a winner is a dreamer who never gives up. Gusto lang kitang bigyan ng motivation kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, ano man yung sitwasyon mo, hindi ko yun alam. Pero this quotes may remind you na don't give up and things will get better, okay? So let's go and start kung ano nga ba yung sinasabi kong opportunity. Okay, so this is another platform and it's called DigiPay. Kung hindi kayo familiar, this is your first time, itong DigiPay na to is a web-based application wherein you will be able to have an access. Bibigyan ka ng login details and basically it's free to sign up. Okay, so you don't have to worry, but you need a code para makapag-sign up ka dito. And panoorin mo yung buong video nito because later, ibibigay ko yung code ko sa inyo para makapag-sign up kayo. So yung DigiPay is actually a bills payment. So platform siya na pwede mong magamit para makapag-offer ka ng services sa iyong mga kakilala, kapitbahay, kaibigan, kamag-anak, or even for personal use, pwede mong magamit to na pambayad. So magbabayad ka using this system. So ang kagandahan niyan, kung meron ka niyan dun sa area, ikaw lang meron, eh diretso na sa'yo yung mga tao na magbabayad, okay? So excited ako for this. I hope you are too kasi maganda yung magiging possibilities dito. So maglalogin ako ngayon dahil meron na akong account. Maglalogin ako and i-share ko sa inyo yung system mismo, alright? Alright, so once na naglogin na ako, ito yung dashboard. Ito yung unang-una kong makikita. So first, ang gagawin nyo dyan kapag may account na kayo is pupunta kayo sa account dahil bibigyan kayo ng temporary password. Pero papalitan mo yun ng sarili mong password para walang kahit sino ang may access noon maliban sa'yo. Okay? Next na gagawin mo is yung agent manual. Now, itong DigiPay, hindi siya mahirap unawain. No? So ako kasi ang nangyari a few days ago, I think last week, nag-sign up ako for this and hindi na ako nangapa dahil dito sa agent manual na to. As in, lahat nakalagay na at ang kailangan ko na lang talagang gawin is basahin and tignan kasi may picture siya tapos mayroon siyang instruction. Kung halimbawang ang gagamitin mo is website or yung laptop mo, meron siyang mga pictures na susundan mo. Kapag mobile naman, meron din siyang picture na susundan mo. So, hindi ka talaga maliligaw, okay? So, before tayong pumunta doon sa trainings nila, pag-usapan muna natin kung ano yung mga offer nila. So, ito yung mga offers nila. Meron silang e-load, bills payment, micro-insurance, e-pins, mobile money, and gift, okay? So, unahin muna natin yung sa e-load. Pag-click mo niyan, dapat of course meron kang laman or may fund dapat yung iyong top up, no? So, paano ka makakapag-top up? Nandito rin yan sa Nandito rin yan sa training or dun sa module na pinakita ko sa inyo kanina. Titignan mo lang dun yung how to top up and then meron sila mga affiliate na banks na pwede kang mag-send ng payment dun and then yung procedure kung paano nandoon din, hindi ka maliligaw. Okay, so ako finalo ko lang yon and then it went well naman. So yung mobile niya, ito yung mga meron. Okay, so ito importante, ito Smart, Sun, TM, and Globe. Kala ko nawawala yung Globe. Ayun, so meron ding Signal, ABS-CBN, PLDT. Okay? So, yan yung kanyang mobile. And
Halimbawa, let's try smart. So, pagka-click mo niyan, ilalagay mo lang yung mobile number mo. Okay, yan yung number ko. And then, click mo yung next. And then, mamimili ka na sa mga options. Pagka-click mo niyan, okay, so yan yung lalabas. And then, click top up. Okay, so, later pag-uusapan natin magkano ba ang pwedeng kitain ng ganitong presyuhan. Okay, so maglagay tayo ng number dyan. Okay, so, alright, so, ito yung dashboard mo once na nakapag-login ka na. Ito yung makikita mo. Ang maganda dito is malinis yung kanyang navigation. So, kung newbie ka, hindi ka malilito, no? So, pag store, ibig sabihin ko ano yung mga ino-offer. So, merong e-loading, yan yung smart, globe, may bills payment, micro insurance, e-pins, mobile money, and gift. Okay, so nag-join ako last week and then hindi ako nahirapan dahil nakapag-top up na ako within the day. One day lang din na-approve na ako and nag-sign up ako, free lang naman. And kailangan ko lang mag-comply ng mga informations, no? So, mamaya, i-discuss ko yan sa inyo, pero ngayon, ang ipapakita ko muna sa inyo is kung paano tong mga to, ano ba yung ibig sabihin ng mga yan, okay? So, importante dyan itong store, kasi dito tayo kikita eh. Ito yung mga ino-offer nila. So, first is yung e-load. So, yung e-load, yan yung mga pwede mong i-offer, no? So, ang makukuha mo once na nag-load ka dyan, so once na mag-select ka muna na information, and then ilalagay mo. And then, i-follow mo lang yung instruction, nandun ulit yon sa manual. Okay, so, eto yung agent manual na to. After mong mag-login, let's say, bibigyan ka kasi nila ng temporary password, diba? So, once na nakapagbigay na sila, pupunta ka dito sa account, and then, i-change mo yung password to make sure na walang access ang kahit sino maliban sa'yo, alright? Now, yung agent manual, i-download mo yan kasi yan yung magiging guide mo. Lahat nandiyan and maganda siya dahil malinaw, very clear ang instruction niya kung ano yung dapat mong gawin. May picture kapag ang gagamitin mo is laptop. Ituturo kung saan ka pupunta. May mga bilog, no? So, let me just open it. Okay. Ito yung kanyang sinasabi kong manual. So, lahat yan, detalyado dito. Lahat na informations, kung gagamit ka ng laptop, kung paano ka magta-top up, ano, ito yung mga mode of payments nila. Diyan ka pwede magpasok ng pera para pumasok dun sa account mo sa DigiPay para makapag-start ka na ng transaction. So, ito, pag mobile ang gagamitin mo, makikita mo naman dito paano mag-top up yan, mobile ang gamitin mo. Okay? So, andyan yung information. It's a 50 pages PDF file and all you have to do is follow. So, ayan, paano mag-transact, ganyan. Ayan yung mga informations. Maganda siya dahil may mga arrow, hindi ka maliligaw. Makikita mo, i-follow along mo lang siya. And magagawa mo na kung ano yung dapat mong gawin. So, ako, last week ako nag-join, hindi naman ako nahirapan na send ko. Yung first transaction ko was to PayMaya. And successful naman siya, wala akong nakita na delay. Kasi after ko mag-transact, siguro mga less than 1 minute, nag-appear na yung transaction ko from DigiPay to PayMaya. Kasi yan yung pinaka-importanting sa akin eh, access. Dahil with PayMaya kasi I'm using it. So, ayan nga, at least nakita nyo na yan yung itong store. Unahin natin dito sa store. Ito yung mga pwede mong ibenta. Okay, so pwede mo ibenta sa mga ka-office mate mo, pwede mo ibenta sa kapitbahay mo, friends and families. And you can also use this for personal use. Now, hindi mo ito matatransact kapag wala kang fund. Okay, so merong tinatawag na top up or parang e-wallet na kung saan meron kang perang laman. So, the initial, I think is 1,000.
para makapag-start ka, 100 or 1,000. So that I'm not sure kasi nag-fund ako ng I think 7,000 para makapag-start, para makita. Kasi gusto kong i-try kung talagang nag-work ba. So, I'm happy naman. I joined last week and it's doing well naman sa akin. No? Lalong-lalo na dito sa mobile money kasi ito yung talagang goal ko dito. Okay, so una-una, e-load. Itong e-load na to, ayan yung mga ino-offer niya, okay? So, meron tayong TM Sun, Smart, meron ding Red, PLDT, and also Globe Signal, ABS-CBN. So, lahat yan nandyan. Lalagay mo lang yung number. E-pins naman, meron tayong sa communication. Let's see what they've got. So, hindi ko to alam, no? Pero may mga ganito silang mga ino-offer. Insurance, meron din. Okay, so yan yung insurance niya. And entertainment, let's see kung anong meron. So, ayan yung mga offer niya sa entertainment. Okay, so hindi ko to alam. Sky Cable lang yata alam ko dito. Okay, and then other, and gaming. So, kung meron kang banda sa area nyo, may mga nagtatanong or may mga mahilig na mga teenagers na gamings, ayan, meron din tayong pins for that. Okay, so let's get back dun sa store. Now, sa bills payment, ito importante kasi ito parang ito yung pinaka-highlights niya kung paano kakikita eh. So, later, i-discuss ko sa inyo magkano ba yung pwede ninyong kitain, no, with this platform, no? Nasa bahay ka lang, hindi ka na traffic, anong magkano ang pwede mong kitain. So, sa bills payment, importante. So, may airlines tayo, may cable channel provider, credit cards, government, insurance. Meron ding, let me check kung nakikita. Okay, so may consumer finance, insurance, payment gateway, telecom, real estate, transpo, power, and water. Ito importante to, credit cards, government services. Importante to dahil ito talaga yung reason, no, kung bakit mo sisimulan to negosyong to. Doon sa area ninyo, napakadami ng sabihin na natin gustong magbayad, no? Ang bills monthly yan dumarating. So, bills, ayan yung mga pwede ninyong pagbayaran. Okay? Ang pinaka-importante dyan, Manila Water and Manila, Meralco. Sa Manila, yan yung mostly na ginagamit. Pero if you're in provinces, meron din naman silang mga affiliate na mga bills and power. Okay? So, ayan. And then, ito hindi ko na iisa-isahin. Kayo na lang mag-search at tignan ninyo isa-isa kapag meron na kayong account, no? So, dito kasi sa DigiPay, kailangan meron kang account. So, parang, para makapag-sign up ka, it's free to sign up. Dapat may code ka. And later, pag natapos mo tong video na to, ipapakita ko sa inyo yung code na pwede mong magamit para masimulan mo na tong negosyong to. Okay, mababa lang yung capital niya. 100 or 1,000 pesos, you can open this home-based business. No? So, extra income to, hindi ka naman magiging sobrang milyonaryo, but still, you will still earn from this. Okay, so kung okay ka na dyan, click mo lang ulit yung store. Meron pang micro insurance, e-pins, mobile money. So sa mobile money, I want to discuss this kasi ito yung na-experience ko na by far. So i-click ko yan. And lalabas tong Paymaya and Smart Money, okay? So, ang ginawa ko kasi nag-top up ako dahil nga diba nasa crisis tayo ngayon and mahirap yung mga pipila-pila ka, may mga social distancing and all. So, gusto ko talaga as much as possible lahat online na lang. So, that time, yung 7-Eleven, wala silang access for Paymaya, shinutdown nila for some reason dahil nga siguro, dahil sa situation. So, hindi ako nakapag-fund ng Paymaya. Paymaya is very important sa akin dahil ito yung mahilig kasi akong mag-purchase ng mga online courses and ito yung nakakatulong sa akin to learn more about online businesses. So, ang Paymaya ko, may card yan, pero mas maganda siya sa credit card dahil kung meron ka ng sariling pera, ipa-fund mo lang yung Paymaya mo and you can use that good as debit or credit card and pwede mo na siyang maipangbayad online. Okay, safe pa kasi
kung mahakman niyan, hindi, wala dyan yung malaking amount ng pera or kung magkano man ng pera mo, hindi niya mauubos yun kasi pwede mong lagyan kung magkano lang yung gagamitin mo or kailangan mong ilabas na pera, okay? Unlike kung naglagay ka ng, let's say, credit card mo and then na-hack, ayun na, may access na siya sa personal profile mo, sa email address mo, sa mga personal informations mo, and ang worst is yung pera na pwede niya makuha sa'yo. With PayMaya kasi, malabo yun. So, ang naging transaction ko, BDO to DigiPay and then PayMaya. So, wala naman siyang convenience or charge. No? So, pwede mo itong pagkakitaan din within the area sa inyo or online kung sinong gusto magpa-transfer, then manghihi ka na lang ng convenience fee. Later on, pag-usapan natin magkano yung mga kikitain, no? So, back tayo sa store. And then, ito, gift microinsurance bills payment. So, basically, anim ang pwede, no? Depende na lang sa inyo kung ano yung magiging or ano yung gusto ninyong i-focus dyan. Pero kung sa akin at ako ang tatanungin, dun ako sa PayMaya, saka dun sa water and power. No? Okay, so next naman is yung sales data. Yung sa sales data naman, dito mo makikita yung in and out ng pera mo, saan napupunta, ano na yung mga naging transactions, at saka yung mga rebates mo. And for analytics naman, kaysa sales data naman, papakita sa'yo yung mga naging sales mo, yung mga benta mo, kung paano or yung mga paglabas ng pera, at kung ano naman, sa analytics naman is, ano naman yung mga naging pasok ng pera at labas sa'yo. Makikita mo dun yung growth mo dun sa mga transactions mo, no? Now, kung dito naman sa top up, ito transactions, basically kung ano yung na-process mo within the day, papakita dito. Okay, so notification, for example, nag-load ka ng 100 sa iyong mobile, dito mo yun makikita kung ano na yung status niya, kung successful ba, or ini-refund, or hindi nagpumasok. So, pag hindi pumasok, hindi babalik yun dito sa iyong credits or yung sa top-up mo, no? Makikita mo naman yun na hindi nila binawasan. Tapos, dito naman sa top-up, ito naman yung kapag ready ka nang mag-fund ng iyong wallet, e-wallet, and then gusto mo na mag-transact. So, click natin yan, and then, ayan, meron silang nakalagay na information na sabi ay Monday to Friday lang ang top-up request. Tapos, pag Saturday until 12 noon lang. Okay, so, yung source nila, ayan nga, yung BDO, Metro Bank, RCBC, Union Bank, GC. So, I'm not sure dito sa GC na to. Pero, mainly BDO, Metro Bank. Walang BPI, guys, ha? Tapos, of course, halimbawang nag-transfer ka na, no? Halimbawa, online transfer. Kasi ako ang ginawa ko BDO. So, nag-transfer ako, online transfer. May makikita ka doon na once successful na yung reference number. So, ilalagay mo yung reference number. And anyway, nandito yung sa agent manual, just to let you know, para hindi kayo maligaw na anong ilalagay nyo para mag-appear yun. No? So, ilalagay nyo lang yan, yung amount, and then, i-upload naman ninyo yung mga informations. Magkano nilagay ninyo, halimbawa, 1,000. Hindi siya na-edit. Bagal ng laptop ko. Sensya na yung connection ko, parang hindi stable. Pero anyway, ganun yun. Yung amount, and then i-upload mo kung yung nag-deposit ka via counter, upload mo yung picture nun. If online naman, yung screenshot. Tapos kung kailan mo din-deposit, and then pwede ka maglagay ng information ng message mo, and then click mo yung top up. Yung sa experience ko with DigiPay, after kong mag-top up, no, siguro mga 1 to 2 minutes, nag-appear na siya sa account ko. So, ready transact na ako. And then, from DigiPay to PayMaya, wala pa yatang 1 minute na pumasok na siya. So, happy ako doon kasi ako, I'm all about accessibility. Importante yan sa akin. So, yun lang ang ma-share ko sa inyo with DigiPay. Now, okay, meron pa ako mga extrang idadagdag dito, no?
Kapag pwede siya sa mobile app, okay? Pwede siya sa laptop or desktop. Now, ang tanong kasi is, okay, magbabayad ng bills payment, di ba? So, paano naman yung resibo nila? The good thing is, pwede kang bumili separately ng kanila, na, pwede kang bumili separately ng printer. So, ito, papakita ko sa inyo. Yan, ito yung pwede ninyong bilhin na printer. And nakita ko siya sa Shopee. So, pwede nyo itong bilhin, hanapin nyo yung Bluetooth. And then, every time na meron kang client, ayan, magpiprint siya ng resibo. And ano to, ang tag dito, kahit mobile lang yung gamit mo, magpiprint to. Mas maganda pa nga ang mobile eh, kasi at least naka-design siya for size ng POS na ganito, yung thermal. Okay? So, papakita ko sa inyo yung sa, ayan. Ito, nasa Shopee ako na site, and ito yung nakita ko. So, 1,100 siya. Optional po ito ha, kung gusto nyo lang po na magkaroon ng printer na each time na gusto ng kliyente, meron siyang resibo as proof, pwede pong bumili kayo niyan. Okay? So, may kasama na yata itong dalawang roll. Kayo na pong bahalang maghanap, mag-scout sa Shopee. Pero, at least meron na kayong option. Now, kung ayaw nyo naman ito dahil medyo mahal, pwede po sa text. So, makaka-receive si client ng text message. And then, magbabawas lang yun sa load mo ng 1 peso. Okay? Okay, so halimbawa, decided ka na na gusto mo na itong simulan. Extra income lang po ang pinag-uusapan natin dito ha. Hindi tayo magiging milyonaryo dito ha. Okay, so kung clear tayo dun sa part na yon, let's proceed. Magbibigay ako ng sample computation kung magkano yung pwede ninyong income sa sideline na ganito sa bahay. Okay, so ito yung sample computation ko. For example, sa water or sa Maynilad lang tayo. No? So, may 50 person, let's say, kapitbahay mo at saka ka-office mate mo. Kinonta ka online kasi nalaman nila na meron ka ng bills payment. So, nag-charge ka ng 20 pesos sa kanila per person. That's gonna be 1,000 pesos. Okay? And then, ganun din sa Meralco mo, may 50 person din. And then, 20 pesos din yung charge mo sa kanilang convenience fee. Which is magiging 1,000 pesos din. Now, meron ka ng 2,000 pesos. Yan yung pinaka-service or convenience fee mo. Meron namang tinatawag na rebate. So, yung sa rebates mo, ito yung nasa loob ng system. Kasi every transaction na igagawin mo, depending kung magkano yung transaction mo. Like ako, nag-transfer ako sa DigiPay to PayMaya. So may rebates akong 22 pesos. So ganun din, halimbawa may bills ka, may bills yung friend mo na worth 8,000 pesos sa kuryente. Ibig sabihin yan, merong corresponding na price. So, pwedeng mas mataas sa 22 pesos yung magiging rebates mo. And nag-a-appear yun dun sa analytics mo or somewhere dun sa sales data or sa transactions mo. So, makikita mo yun doon. It's very transparent. So, magkakaroon ka pa ng extra income. So, this one, 50 person, of course, meron kang rebates, that would be 1,000. So, all in all, kikita ka ng extra 3,500 per month. Okay, so ito, nag-base lang tayo sa Meralco at saka sa water. What about sa mga insurance? What about doon sa mga magbabayad ng pag-ibig transaction sa'yo? So, yun, i-consider mo rin yun. Kung meron ilang tao na magpapatransact din sa'yo, syempre, another income naman yan. So, ito kasi, ginawa ko lang very conservative. Dahil ayoko namang mang-hype ng tao na ang dami-dami mong kikitain. Doon tayo sa nakatotohanan na pwedeng ito lang ang kitain mo as an extra income, hindi pa rin masama because nasa bahay ka lang naman or extra income mo nga lang naman ito. No? Unless talagang gagawa ka ng physical shop mo na kung saan magagawa ka ng station mo where people can go there and
visit and pay. So parang mga sa SM, di ba, pinipilahan talaga ng tao dahil alam nila na doon yung bayaran ng bills payment. But one thing is for sure, lalo na ngayon na meron tayong pandemic, very important to na magkaroon ng mga accessible transaction dahil yung mga tao, syempre takot yan lumabas. Ayaw nilang lumabas dahil baka sa ma-COVID sila, baka magkaroon sila ng problema. So, they're avoiding to go out and kung malalaman nila and you will reach out to them at ipapaalam mo na meron kang ganitong negosyo, then that would be another advantage. Now, ito gusto ko lang i-ano rin sa inyo. I-inform din kayo na kung gagawa kayo ng ganito or kung may account kayo dito, at least may fund dapat ang inyong mga online banking. So, nakita naman ninyo kanina na may mga bank silang affiliate or tie-ups like BDO, Metro Bank, Union Bank, na kung saan if meron kang online banking for that certain bank, pwede mo siyang i-transfer online. So, hindi mo na kailangan ding pumila para pondohan yung DigiPay mo. Like what I do, meron akong BDO online banking. So, ang ginagawa ko, nag-online transfer ako doon sa account ng BDO ng DigiPay. And pag na-i-transfer ko na, nilalagay ko na, pinafollow ko na yung instruction nila as per doon sa agent's manual. So, hindi na ako kailangan lumabas. Ayun nga lang, dapat nga na online ang transaction. So, kung may mga client ka, online nilang ibabayad sa'yo dapat kung ano yung corresponding online banking meron ka. Para doon na lang nila ito transfer at hindi naman hassle sa'yo na ikaw pa yung pipila sa labas, ba? Diba? So, yun lang yung tips ko kung mag-start na kayo. Now, if you've been waiting dun sa code, ito po yung code ko. Okay, so lalakihan ko na lang kaya. So, yung code is 1321E3F4. So, paki-follow na lang kung caps lock din po. Yan po yung code. Ibig sabihin, yung link na ilalagay ko doon sa description box sa baba. Yan po, pag nag-sign up kayo, hihingan kayo ng code. So, yan ang ilalagay ninyo. 1321E3F4. So, yun lang po for now. Thank you for watching this video and I hope na makatulong to sa'yo, lalo na ngayon na need ng mga tao ng homebase na pagkakakitaan, and sana makatulong to sa'yo and sa family mo.